wag masyadong aggressive. Abang-abang lang tayo dahil since range trade ang market, so range din lang yung mga blues natin. Welcome sa another episode ng Weekly Trading Guide. So, kumustahin naman natin ang ating index. So, let me show you kung nasan yung position ng ating Philippine Stock Exchange sa global market. Gumawa tayo ng isang analysis, ng isang chart comparing Philippines to other Asian countries. Okay. So, just to show you kung nasan ba ang stock natin, ang Philippine Stock Exchange compared sa Asian countries. Okay. So, mapapansin nyo, ang Philippines is yung solid blue. Nasa malaking blue na yun. So, kung mapapansin nyo, Philippines is sabay-sabay naman na nag-drop, di ba? Nung nagkaroon ng COVID, so sabay-sabay nag-drop. Actually, Philippines yung pinaka-deep yung drop kasi nag-close yung ating exchange. Pero, nag-recover naman. However, kung makikita nyo sa recovery, so, iwan tayo talaga. Kulelat yung PSEI. So, nasa ilalim siya. May recovery. Ayun. Pero, weak lang yun. Yun yung nag-6.7 tayo. 6.6 tapos wala ulit. Down ulit. And then, nagstay na tayo sa pinakailalim. Nasa pinakataas is Korea. Followed by Taiwan. So, kung mapapansin nyo itong dalawang bansa na to, Taiwan and Korea, sila yung may lowest case ng COVID. And sila yung may magandang handling ng COVID cases. Yan yung ating current situation. So, bakit ba ganyan? Number one, syempre alam nyo na, medyo poor yung ating handling ng COVID. Another is, napupuno yung ating mga hospital beds and wala naman tayong sariling vaccine na dinedevelop. We are just participating sa global. Another thing is, yung ating fund, ubus na yung fund natin and dapat gagamitin yun to kickstart the economy pero hindi. No? Inaubos. And then, walang specific project kasi ang government to bounce back the economy, to jumpstart the economy. We're just waiting for the vaccine. However, yung other countries, kumpleto yung kanilang stimulus. And then, they are now opening their economy. Tayo, nag-open pero ang laki ng cases natin. We haven't flattened the curve pero sila kaya nilang mag-open talaga ng economy kasi na-flatten na nila yung curve. Okay? And kung mapapansin natin, no, yung dalawang country is above na sa kanilang COVID level, sa kanilang pre-COVID level. So yung iba naman is almost nasa near na ng pre-COVID level pero tayo is low, no? Sobrang low. Another reason is wala tayong mga tech companies. Ang tech companies lang natin is Tel and Globe. Tapos nagkaroon pa sila ng regulatory issues kasi may threat na hanggang December. Although good for consumer yan. Pero for investor is negative yan, no? So yun na lang sana yung best play natin, yung dalawang yun. Another thing is look at the Dow Jones Industrial Average. Is ayun na sila. Sa US market is almost pre-COVID level na sila. And palaging mataas yan. Palaging may rally. So tayo, hindi tayo makapag-rally. Because of the following reasons na nabanggit natin. S&P is all-time high. Nasdaq, sobrang laki na nung nilipad nung Nasdaq. Kasi ito yung mga tech company. So from the high, nakapag-rally pa ng 23%. And kung susungatin mula doon sa pinakailalim nung drop, so 75% na sila gain. Imagine, compared natin sa Philippines. If you have chance na mag-invest or mag-trade sa global market, may do so. Kasi walang masyadong play sa Philippines maliban sa mining stocks. Mapapansin nyo, sa Philippine stocks, sa Philippines is nadadala lang tayo ng mining like nickel. Imagine, nickel is rallying, di ba? Ayan, lakas ng rally ng mining ng nickel dahil sa nag-close yung Indonesian mining sa nickel sa Philippines. Kaya yung pwedeng mag-supply, kaya medyo may rally sa Philippines yung mga mining stocks. Later on, discuss natin yan. Another thing is gold. So dahil may quantitative easing ang US and unlimited printing ng dollar, so bumabagsak yung dollar nila. So gold is rallying in reverse, di ba?
kabaligtaran nun. Kapag bumagsak ang US dollar, so mag-rally ang gold. Pero yung gold medyo may correction and then may lower low na. Tapos triangle pattern. So, mas maganda yung rally ng nickel kasi mas maganda yung technicals niya. Plus, fundamentally is malakas talaga yung Tesla. Okay? So, pag may chance, you can go to global market. So, mas maganda yung opportunity. Pero, going back, no? So, magtira kayo ng fund para sa Philippines. Kasi, kung makikita natin dito, so, Philippines is yung mostly laggard. So, pinaka-laggard tayo sa Asian country. So, kung gusto nyo mag-play for long term and buying for value play, pwede yan. Pwede na kayo mag-start accumulate sa Philippines. Okay, so going back sa Philippines, wala namang negative news or any other narratives na pwedeng magsabing magdadrop tayo. Maliban sa foreign fund selling. Kasi yung foreign fund selling, dahil nga doon sa mga pinakita ko sa inyo kanina. So, why will you stay sa Philippines kung maraming magagandang country, di ba? Na wala masyadong threat. And maganda yung COVID handling cases, may stimulus, madaming fund, regulatory issues sa government. So, dun sila lilipat. So, kaya mapapansin nyo, maraming foreign selling sa atin. So, yun lang yung isang reason kaya tayo bumabagsak. Pero, if you look at the economy, pare-pareho namang down. No? Pare-parehas tayong down. Asian countries all down. Ang chine-check kasi dyan is yung recovery. Kung kaya ba natin mag-recover sa nearest time compared sa kanila. Okay? So, for Philippines, if you are banking for long-term and gusto nyo mag-value play, good na yan kasi kung makapapansin nyo kanina, di ba, sobrang baba na ng Philippines and naiwan na tayo. So, there are chances na makarecover din tayo. We're just waiting for any positive news from the government. Any move na magsasabi na mayroon silang gagawin for economic recovery, another stimulus, mga ganun, or a news about vaccines. So, yun yung mga positive news na inaantay natin. So, as you can see, we are sliding dun sa ating trend line. No, we have downtrend channel. So, nag-break out dun 6,000. Pero we are now sliding in dun sa trend line. And you can remember na tapos na yung ghost month. No, so what do we expect for the Philippines? So, maglalagay tayo ng support dito sa around 5.8. Ayan, dito sa 5.825. So, yan yung first support natin. And then, second support is the 5.7. Okay? So, for the Philippines, if nag-continue yung mag-sell yung foreign funds, so, pwede yung mag-drop hanggang dito sa 5.820. Susunod sa trend line natin. So, support na yan. Hopefully, mag-hold yung support na yan. And then, mag-range hanggang balik dito sa 6,000. So, yan muna ang range. Pero kung magiging weak talaga at non-stop pa rin yung foreign selling, then pwedeng mag-dip sa 5.7 pero sobrang weak na yun pagka nag-5.7 pa. Okay? So, wala namang negative news sa Philippines para mag-dip sa 5.7. So, possible strong support natin yung 5.8 range hanggang 6,000. And then, yun muna. For now, we are expecting a technical bounce kasi masyado na tayo yung mahaba yung selling days. May technical bounce tayong ina-expect. Okay, so let's go to your stock natin. So, let's first go to property stocks like Ali. Okay, so Ali, laki ng foreign selling. Mas marami yung local insti na ang client nila is foreign. Okay, so kaya malalaki. Actually, si SB yung nagtapo ng malaki. However, the good thing about Ali is that almost oversold na yung RSI. Okay? So, every time na nag-oversold yan, syempre as blue chips, mayroon niyang chance para mag-technical bounce. Parang ganun. Okay. So, since nag-oversold na siya, ito pa.
So basta lumalapit yan sa mga oversold level, may opportunity tayo para mag-bounce play. Pero make sure to take profit agad kasi we are only playing the bounce. Okay? It's not reversal. And one more thing technically is, makikita nyo nasa strong support na to si Ali. Yan, di ba? So 28, 29 is already the strong support. So kung gusto nyo ng Ali, pwede yan. Bili kayo at current level. Make sure that maglagay kayo ng stop loss dito sa yan. Stop loss nyo is around 27.50. And then, ang resistance natin is dito muna sa around 31. Okay. So, upside mo is 8%. Ang risk mo is 4%. Pwede tayong magbaba pa ng cut loss, pero pwede dito. Pero para mas safe, dito nyo ilagay sa 27.50. Okay, so kung unwarranted yung selling kay Ali is mag-hold na yan dyan, then magbabounce hanggang 31. Tapos, if there's a positive news about any positive news para sa Philippines, then it can go back. Okay, hanggang dito sa 33, 34. Okay, basta maglagay lang kayo ng cut loss kapag nag-broken pa ng other support. Okay. Fundamental wise, Ali is ang fair value niya is 38 pa. Malayo pa yung 38. Yun. And PE ratio niya currently is 18.95 or masyadong malayo pa sa 10 years historical niya. So good yan. For value play, good to si Ali. So for Meg, ganun din. Ito yung mga abangan talaga, no? For long-term play or for value play. Kita nyo naman, nasa strong support. And then, kaso nasa gitna pa lang tong mga to. So, if you like Meg, pwede yan dyan. Okay? So, ang cut loss should be dito. 2.9. Pero ang resistance is maliit lang. So, maliit lang kasi yung range ngayon ni Meg. So, 3.11. So, ang goods na rin kasi ang risk-reward mo is 2% risk, tapos 6% reward. So, pwede nang i-range. And then, for long term, is good talaga to si Meg kasi may value to. No? However, yung mga properties kasi natin is pwedeng maiwan. Pero, given na si Meg is maliit lang yung exposure niya sa mga malls and mas malaki sa office. So, Meg is a good play for value play. And fair value, so 3.7. Malayo pa. Dito pa pala yun. Pero dito muna tayo maglalagay ng resistance para makapag-range trade muna since we are expecting the index for to range trade for this week. Okay, so in-expect natin na mag-range trade muna yung index. So range trade muna tayo sa mga blues. PE ratio niya is 9. So, undervalued talaga. So, good for long and good for value play. Okay. RLC. RLC is nasa support, kaya lang maraming exposure to sa mga malls. So, ngayon, nasa gitna, maraming foreign selling. Medyo mahirap to si RLC. So, dito ang abang sa mga baba. Mga 13.50 pa. Nagki-create naman siya ng strong support doon dito sa 14.5. Pero to be safe, dito tayo mag-abang 13.5. Fundamentals for RLC is 6 tapos 9. So medyo malapit na, no? Medyo malapit na sa fair value. So 19 ang fair value ni RLC. Okay, so yan muna for RLC. So, pwede naman yan dito at pwede yan dito at 14.50. Pero medyo gitna kasi ang support niya is nasa 13.50. Tapos ang resistance niya is dito lang.
Okay, so medyo maliit yung range kapag dito nyo bibilhin sa gitna kasi ang upside nyo lang is almost 5% more than, tapos ang risk nyo is 7%. So malaki yung risk. So dito sa ilalim abangan para mas maganda. Ayan. And then cut nyo lang is mga 2-3%, tapos yun yung resistance hanggang dito sa taas. Okay, so that's it for RLC. 19 pa ang FP. So yan muna para sa mga properties, pero best pick for properties is MEG for value and then Ali for bounce play. Okay, now let's go sa mga other companies like GT Cap. Okay, for GT Cap, kung mapapansin nyo, meron ditong malaking gap, di ba? Merong malaking gap pero hindi siya pinifeel. Okay? So, psychologically, pag tinignan niyo yung mga candle niya is palaging may wick sa ilalim. So, sinusubukan siyang i-sell off below 400. May mga heavy selling, tinetest kung may support talaga yung psychological na 400. And then, sa closing, laging bumabalik above 400 or 400. So, meaning, at below 400 level, marami ng buyers ang GT Cap. Although, alam natin na isa sa mga last na magre-recover si GT Cap dahil isa siya sa mga non-discretionary. Pero if you look at the psychological na nangyayari sa kanya, hindi siya nag-fill the gap. Marami nang sumubok mag-sell off para ma-fill yung gap and then makabili sa 386 pero palaging failed kasi marami nang bumibili. Kung mapapansin nyo, lumalaki yung volume niya kapag malapit siya sa 400. So, meaning, may nag-accumulate. Okay? So, ano bang reason bakit nag-accumulate to? Although, hindi ganun kaganda yung chart. The reason is that ang fair value pa nito is around 756. So, sobrang laki nun. Sobrang layo. So, ito pa yun, 700. Yan. And then, ang valuation niya is currently 5 lang siya, 5.5, which is almost double pa yung kanyang historical valuation, which is 18. Currently, nasa 5 lang. So, alam natin na magiging weak ang automotive industry kasi maraming nawalan ng trabaho. Pero the fundamentals itself are giving support para sa GT Cap. Okay? So, kung gusto niyo ng long term, matagal na nating nire-review to. So, good talaga yung entry ng below 400. Kung gusto niyo ng GT Cap, pwede yung bilhin dyan sa below 400. And then, ang cut loss niyo is mga around 385 or 380. And then, sa ngayon, ang resistance niyan is dito muna. Sa short term, okay? Short term lang yan. Pero kung ilo-long term nyo yan, pwede nyo i-hold yan hanggang dun sa fair value or kahit hanggang dito sa 500 plus. Ayan, hanggang 530. First resistance and then next resistance is 660. So it can give you an upside of 34% hanggang 66% for mid to long. Okay, mid to long term. Tapos ang cut loss nyo lang dyan is around 4%. So good na, di ba? Good na yung risk reward. Kaya naglagay tayo ng cut loss dun sa gap is baba pa ng konti kasi dapat mag-fill lang yan. Kung talagang strong kasi to si GT Cap, mag-hold yan dito and then range lang yan dyan hanggang nag-aantay ng positive catalyst and then dun rally. Pero kung may mag-test, example, may talagang sinusubok nila kung talagang may demand, is pwede yung mag-dip hanggang dun sa gap. Pero since sobrang mura na niya pagdating dito sa 380, 385, so pwedeng bumalik agad yan. Okay? Pero kung mabasag niya yung gap and nag-below, may mali na. Okay? May other news na hindi na natin alam. Hindi pa napapublish. Pero kung basagin pa niya yung gap na yan, may insider news na nangyayari. Okay? May changes in narratives. For now, hanggat wala pa and we are using the current data and narratives, good pa yan. Around below 400. Okay, now let's go sa F yan.
FGen is actually one of the picks na pinili natin yan dito sa sa 28.50 tayo bumili. Kasi di ba nga dun sa ating last analysis is good ang fundamentals ni FGen, which is mas mataas yung kanyang current PE sa forward PE, so meaning good yung futures niya, future earnings. And using the current PE is below pa yan sa historical value. And siya lang din yung nagkaroon ng hindi masyadong damage sa second quarter earnings result. So for GT Cap, for FGen, is support natin is MA 100. So nakapag-take profit na tayo ng konti. Pero kung mapapansin nyo, di ba, yung MACD niya is nag-recover near dun sa baseline na 0. Okay? Di ba? So, ibig sabihin, deep lang talaga to. So, kung wala pa kayong FGen and gusto nyo talaga to sa FGen, pwede kayong mag-abang uli. Okay? So, since we are in a range trade market sa index, so pwede nating abangan yan dito sa mga part na to. 23, 23. Okay? Around below 23 yung buying opportunity. So, kung 23 ang entry, so lagay lang kayo ng stop loss dito sa 22. And then, yun. Resistance natin is 27. So, maganda. Malaki yung swing kasi nito. Pero, be conservative, no? Hindi tayo iiwanan ng market ngayon, lalo na we are on the laggard sa Asian countries. So, palaging may mga dip yan. Palaging makakabili kayo sa lower area. Okay? Huwag aggressive, abang ng mga low area. Okay, MPI. Okay, so MPI is currently, ayan, kita naman natin nag-dip lang tapos gustong mag-rally uli. So, kaya, ayun, nagkaroon ng resistance sa 33.36. Nag-try mag-breakout pero nahirapan. Then, medyo madaming foreign selling, no? So, for MPI, ang best support natin na pwedeng mag-buyback is 3.18 per support. And then, second support is 3 pesos. Okay, so dito tayo bibili in case gusto nyo ng MPI. So, since range trade lang tayo, is pwede kayo dyan mag-abang. Pero in case biglang magkaroon ng positive news and magkaroon ng rally, so pwedeng mag-breakout yan sa 350 and then konso hanggang dun sa 3.9. Pero kung ang mangyayari is sideways market, okay, and walang positive catalyst na lalabas this week, so dito lang yan, dito yung bababa. Okay, 318. So range muna. Kung may sobrang deep at tumama dito, hindi good, makakabili kayo ng marami. Okay. So for now, kung dito kayo bibili, 7%, tapos mga 2% cut. Pwede na rin. Maganda na rin yung range niya, 7%. So, first tranche, pag nag-dip pa dito, pwedeng mag-second tranche. Pero cut na kapag nag-below 3 pesos pa. Okay, MPI is, ayan, 6. Ang PE ratio niya is only 6, which is doble pa mahigit ng kanyang historical valuation. Fair value is 6.9. Okay, malayo pa to. So, undervalued talaga to. Plus utilities, good play. Pero wag aggressive, di ba? Abang-abang lang. Okay, next is banks, BDO. Let's go sa mga banks. Okay, kung mapapansin nyo, BDO, ito yung mga sabi natin, di ba? Dahil sa 60 days moratorium, which is negative for banks, pwede niyang i-visit yung mga low. Di ba? And kung magpapatuloy yung mga negative news sa banks, pwede pa niyang i-break yung mga lows na yan. So, pero sa ngayon, wala naman tayong alam na other negative news. And we think na na-priced in na yung mga negative news na yon, malibang may mga bagong negative news. So, good yan kung gusto nyong bumili talaga ng BDO. So, hopefully mag-hold around yung 85, 84
dapat mag-hold and then pwede kayo mag-accumulate. Ikakat nyo lang agad kapag nag-break pa. Okay, kahit mga 2%, 3% cut. And then, ang resistance nyo dyan ngayon is 92, 93. Okay, so malaki na rin yung resistance, malaki na yung range. Pero kung walang changes in narrative yan, so dyan lang yan, then range trade. Pero pag may other news, like mga nag-file ng bankruptcy, mga SMEs nag-file ng bankruptcy, so pwedeng mag-broken yan ng support niya. Okay? So sa ngayon, pwede kayong maging conservative na nag-iipon sa banks, pero mag-iingat kayo sa mga bankruptcy ng mga SMEs kasi madadamage yung banks. Okay? Kung mapapansin nyo, ganyan din si MBT. Okay, so si MBT, ayun din, di ba? Nasa mga strong support. And then, malaki yung foreign selling. Kasi nga, people are expecting na maraming mababankrupt na mga small businesses. So, lalaki yung loan provision pa sa mga bad loans. Bawas yun sa earnings ng banks. So, yun yung pinaprice din natin. Plus, nadagdagan pa ng moratorium for 60 days na hindi sila pwedeng mangolek. So, negative talaga yung mga banks. Pero strong support na yan. So, kung bank lover talaga kayo, pwede na kayo mag-accumulate yan. Around dyan sa area na yan, 33. Okay? Basta pag may narinig kayong news about mga bankruptcy, nag-file ng default, so that's it. No? Pwede na kayong mag-exit at mag-liquidate ng position sa banks kasi pwede yung mag-below pa. Pwede pa yung magbasag ng support. Okay, so pwede yan dito, 33, tapos resistance is 36, 10% up. And then kung mapapansin natin, may mga divergence na. So ayun, going up. Pero ito is medyo flattish. Okay? So ang malakas lang dyan talaga is si BPI. Kung maaalala nyo, ito yung mga peak natin sa mga peaks natin sa banks is BPI. Kasi na-explain ko na dun, di ba dati? So, pwede nyo reviewin yun bakit si BPI. Kita naman natin, hindi siya bumababa sa kanyang support. Ayan. So, hindi siya nagtatouch. And kung mapapansin nyo, si BPI lang yung may mga foreign buying. Kaya medyo hindi ito bumabagsak kasi sinusupport ng foreign fund. Unlike yung other banks, di ba sobrang negative ng foreign fund sa atin. Pero si BPI, siya yung may mga foreign fund inflows. Okay, so kung gusto nyo ng BPI, huwag nyo habulin. No? May dip rin yan. Palaging may dip yan. So ngayon, nagkikreate siya ng uptrend. Mini uptrend. So, abangan nyo lang. Dito, hopefully, dito bumaba. Okay. And then, resistance niya na yan, 60, 70. 70 ang resistance and then cut dito. So, good na, di ba? 10% and then 3% down. Pero pag binasag niya yung support na, ayan, pag binasag pa yung 60, next na yan is 50. 61.2 pala yung support. And then pag na-broken pa yung 51, yung 61, yan, pag na-broken pa yung support na yan, 61.20 is, next niya is 56. Okay, so yun yung strong support talaga. Case na tumama to dito, pwede na yung bilhin dyan. Okay. Okay, so among the three banks, lahat sila undervalued. Pero BPI is strong kasi may foreign inflows plus mataas yung kanyang premium. Okay? So, tinetrade siya historically sa premium price at 2.4 which is currently at 1.8 lang, 1.08. Unlike si BDO na 1.04 pero ang historical niya is 1.9. Okay? MBT is set talaga yan as laggard. So,
Hindi tayo masyado nag-expect ng mga malalaking rally kay MBT. Pero kung value play lang, pwede yan si MBT. Pero kung gusto niyo ng mga leaders, so dito tayo sa BPI. Or value BDO. Pero good lahat yan. Kaya lang nga, di ba may risk sa economy. Mga default, and then bankruptcy, yon, and then moratorium. So kaya medyo weak. Okay, so that's all. Sana may natutunan kayo. So, wag masyadong aggressive. Abang-abang lang tayo dahil since range trade ang market, so range din lang yung mga blues natin. Like a Hellcat.